Ganito kung paano paganahin yung Squash VPN using TNT Auto Contexting. Download nyo lang po yung Squash VPN at yung HTTP injector. Nasa pine post po yung link ng mga application. Bali, yung gamit ko po ngayon ay packet wifi na Tokentex yung nakalagay. Bali, open natin yung Squash VPN. Pero unang-una sa lahat, pagka-download nyo ng HTTP injector, naka-check po yung start. Ito, pag unang open nyo, yan po yung nakalabas. Naka-check po yung start SSH. Pero tanggalin nyo yun o i-uncheck nyo. At yung i-check nyo ulit, yung Google DNS taskbar. Punta tayo sa Squash. Ito, kita nyo po yung 3 lines na pahiga. Click nyo po yun, tapos authentication. Dito po, i-click nyo yung user at yung password. Scroll nyo lang po paghahanap po kayo ng server. Ito, server Singapore 4. Yan, tapos click connect. Trash, ulitin po natin. Squash. Authentication, tapos user. Tsaka password. Tapos click nyo po ito ha. Ito. Then connect. Automatic pupunta po sa HTTP injector yan. Hintayin nyo lang po ha. Tapos click natin yung start. Start. Ulitin natin. Start. Tapos stress this application. Tapos kusang babalik sa Squash VPN yan. Tapos wait na lang natin trust this application. Tapos punta tayo sa 3 lines sa taas na pahiga. Tapos logs. Authenticating. Tapos yan, connected to success. Tapos try natin ngayon na YouTube. Yan, tumatakbo na po